Napakasimple lang po ng sauce na ito. Pwede kayong magdagdag ng iba't ibang bagay pa. Pwede nyo itong i-level up with seafood like squid, shrimp, mussels, at lagyan siya ng mushroom at kung ano-ano pa. Or pwede nyo rin gamitan ng pork or beef or chicken. Nasa sa inyo po yun. Pero basically, pinapakita ko lang sa inyo yung pagdagdag ng gochujang sa inyong spaghetti para lagyan siya ng Korean flavor. Ayan, so nagpapainit na tayo ng saucepan. Over medium fire lang. Lagay tayo ng about 2 tablespoons na oil. Tapos hayaan natin siyang uminit. Once na mainit na siya, pwede na natin ilagay ang ating 1 small onion chopped. Once na maghiwa-hiwalay siya at medyo translucent, pwede na natin idagdag yung ating 1 small can na canned tuna. Spicy ito. Halo-halo nyo lang. Ayan lang mag-simmer for about a minute. At ihalo occasionally para hindi dumikit. Ngayon, pwede na natin idagdag yung ating original style na tomato sauce, 250 grams. Pinili ko yung tomato sauce kasi gusto ko yung may konting asin. Halo lang. Ngayon, dagdag na natin ang ating gochujang or yung red pepper paste. Kung gusto nyo ng mas maanghang pa, pwede nyo pang dagdagan. Dagdag na rin natin ating 2 tablespoons na light brown sugar. Kung gusto nyo na mas matamis pa, then dagdagan nyo pa. Haluin nyo lang siyang mabuti, tapos hayaang mag-simmer for about a minute. Hinaan natin yung apoy. Tapos halu-haluin occasionally para hindi manikit sa ilalim. Ngayon, dagdag na natin ang ating 1/3 cup na gatas. Pwede kayong gumamit ng evap, pwedeng fresh milk, o kaya magtimpla kayo ng powdered milk plus water. Haluin lang mabuti, tapos hayaan ulit mag-simmer for about a minute. Halu-haluin para di manikit. Minsan ako nakatikim ng spaghetti sa isang Korean restaurant at nalasahan ko na may gochujang siya. Kaya yun ang naging inspirasyon nitong recipe na ito. Okay, at this point, tikman natin. Sarap. Naglalaban-laban yung asim ng tomato sauce, yung anghang ng red pepper paste, tapos yung tuna flavor. Sarap. Okay na sa akin yung alat niya, kasi maalat yung gochujang natin, tsaka yung tuna rin natin, may salt yon. Pero lagyan natin siya ng konting pepper to taste. So, hayaan nyo lang siya ulit mag-simmer for 1 minute. Okay, pwede na natin itong patayin. Ayan na ang ating gochujang spaghetti sauce. Pwede na natin itong iserve. So, kanina nagluto na ako ng spaghetti noodles. About 250 grams na spaghetti noodles yon para dito sa ating sauce. So, meron na ako ditong nakaset sa plate. Lagyan na natin ng sauce. Yan. Kung meron kayong parmesan, lagyan nyo siya ng parmesan. Pero masarap din yung eatin. Tikman na natin. So, ako po, hinahinay lang ako dito kasi hyperacidic po ako. So, tikim-tikim lang ng konti. Sarap. Sarap po. Hindi lang ako pwedeng kumain ng marami nito, pero ipapasa ko na to sa aking mga taste testers. Maya-maya lang. So, kung meron po kayong mga tanong, just leave a comment below. Huwag niyo pong kalimutan i-like and share ang video na ito. At mag-subscribe din po kayo sa channel na to at i-turn on ang notification bell para hindi kayo mahuhuli sa mga pinaka-latest na recipe videos. I-follow nyo rin po ako sa Facebook and Instagram at Fully Freely Leslie. Tag nyo po ako doon once matry nyo ang recipe na ito. Enjoy! Sa uulitin po! Bye!